yung dulo niyan medyo mas malaki sa stock. Yo, what's up mga kabe? Welcome back to my channel. So for today's video, papalitan na natin ang stock headers ng ating Honda Civic into 421 headers. So ito muna ang stock headers. Ganito ang itsura niya. Ayan ang current headers natin. And then ito naman ang nabili nating 421 headers. Papakita ko siya. Ito siya. Ito, apat yan. 1, 2, 3, 4. Kaya 4. Tapos 2 dito, 1, ito, 2, tapos may 1, so kaya 4 to 1. Ayun, papalagay natin to kay Boss Jerry. Ayan na. Yung dulo niyan medyo mas malaki sa stock. Hindi ko na sinukat pero mas malaki yan. Diba? So lang ito. So yun pa yung mga kasama, parang gasket ng headers. Tapos ang tatak nito is Jasma. Ayan, Jasma headers. Nabili ko to sa San Fernando, 3.8. So, tara, palagay muna natin. So, kailangan din natin i-sound check ang stock headers plus spoon copy and with resonator pa. So, ito ang sound check niya. So, ito naman ang sound check ng 421 headers, spoon copy plus resonator. Siyempre, hindi rin mawawala ang pag-test drive natin. Siyempre, kailangan din natin makita kung gumanda ba yung arangkada at saka yung tunog niya habang dinadrive mo talaga siya. So, ito ang stock headers. Okay, so ito naman ang 421 header. Siyempre difference ng dalawa. Okay. Alright, so yun ang mga sound check natin at test drive natin. So ang overall feedback natin, so gumanda ang takbo ng ating sasakyan dahil din sa headers na medyo malaki ang butas at gumanda ang bass ng tunog niya. So, bumilog na yung tunog niya compare sa stock. So yun ang feedback natin mga kaabe. And I think that's it for today. Para to signing off.